Narito ako ngayon sa isang high school campus. May problema yung kanilang evacuation speaker line. So meron siyang external power na lumalabas kaya nagkakaroon ako ng fault. Okay, ito ang problema natin. May warning system fault siya. So binuksan ko na yung panel. So I made an initial observation. So ito yung mga speaker line niya, 1, 2, 3 and then yung 4 ito. So up sa dalawa niyan, dalawa yung nakakabit niyan magkasama. Ito saka yan. Okay, ngayon ang gagawin natin dito ay obserbahan natin kung anong problem. So tinignan ko na yung voltage niya, no? Etong tatlo na to is normal. Ang voltage niya 13 volts. Pero ito saka dalawa yan eh. Saka ito voltage is around 6 volts na lang ngayon, bumaba na. Kanina 18 volts. Kasi ito 13 volts. Look, ito ha. This one at 13 volts. Okay, so mataas yung voltahe niya. Wala siyang power ha, take note ha. Disconnected siya, disabled siya, disconnected siya. Pero bakit meron siyang 13 volts? So, imbestigahan natin. Okay? Okay, so tutug ko kayo sa campus. So makita ninyo, medyo may kalakihan itong campus. 4 ang sirkito ng kanyang cable. Hanapin ko kung may problema. Which initially I did already. So yung ground cord sa baba, pati itong level 1 na to, may problem. So yung kabuuan na yan, yung kahabaan na yan, may problema. The rest, etong building na to, and then the external building there, and then pati yung building na yun, and then the other building there, walang problem. So magko-concentrate tayo. Dahil na-test ko na yung speaker earlier dito sa building na to, sa level na to, pati yung level doon sa baba. Okay, simulan na natin. Actually, nagpasimula na ako, sorry, no? So, tingnan natin. Ano ba makikita rito? Pasok tayo sa toilet, sa male toilet. Medyo naging curious lang ako. Meron itong male toilet. Okay, dito tayo sa kubeta ng mga lalaki. Nagpasimula na ako ng trabaho. Kung titignan nyo yung cable ko, ayun. Okay, tinanggal ko na yung speaker. Kakabit ko siya, nakita ko meron pa rin akong voltahe. So, which is, dapat wala akong voltage, no? Okay. Tingnan nyo yung toilet nila, ha? Okay, talagang panlalaki yan. Okay. Doon, yung tatlong room na yon. So, ito, tatlong room na to, tatlo na to, may bowl. Yung kabila naman, tatlo na yon. Parang dressing lang, magpapalit ka lang ng damit. Okay. So, mamaya lilipat naman tayo sa ibang room. Pasok naman tayo sa computer room nila. Okay. Kita mo. Wala kasing pasok ngayon dahil ng school holidays. Kaya I was able to do my job here. So, ayan. Titingnan niyo yung computer room nila. So, high school to, high school. So, I think ang ginagawa nila dito ay nagde-design sila, and then after designing is yung sample na to makita ninyo, no? Piniprint nila yung iba, and then the sample na yung makita mo yung t-shirt, kumakuha sila ng t-shirt para bang silk printing, tawag doon, silk printing, okay. So, pero hanapin pa rin natin yung problem natin dito. Let's go back to our work. Right now, hinahanap ko yung cable. Meron kasi, there is an external power na pumapasok dun sa speaker line ko, and this damaging my line. At nagkakaroon ako ng fault. Dapat wala akong power. I don't know why it's happening. So I have to search where that external power coming from. Medyo madugo to. Look at that. Yan ang pupuntahan ko. Yung lugar na yan. So maghahanap ako, yan lugar na yan. Tapos meron pa sa kabila. Ayun pa. So medyo mahaba-haba yung pupuntahan natin. Okay.
Ayun. Yan. Mahaba-haba yung pupuntahan natin ngayon. So, buti na lang. Malamig ngayong winter. So, hindi ka so it's not that hot. It's around, I think it's around 12 degrees outside. But inside the ceiling, maybe it's only around 18 degrees. Okay, so let's start crawling. Thinking, anong problem? Bakit meron akong 18 volts, 17 to 18 volts external power? And then, first time na nangyari to. And look at this. This is something different. First time na nangyari. I-observe, papakita ko sa inyo. Okay, ngayon nandiyan na yung, tinanggal ko siyang speaker. So normally, dahil wala na siyang speaker siya, wala na siya dapat power. Okay? And, okay, tingnan natin yung metro. Ayan, yung metro ko. Nalagay ko ito doon. Saka dito, lumalabas, meron pa ako 18 volts DC sa speaker line. Sa speaker mismo nang gagaling yung power. That means, ibang klaseng speaker to. Bakit siya may power? The only thing I can think of is the capacitor. So, tanggalin natin siya. Galing sa capacitor. Ayan, wala na siyang power. So yung capacitor nag-i-store ng kuryente. Balik natin siya. 15 volts. So nag-i-store siya ng kuryente yung capacitor na yun. So lahat ng speaker dito na ikinabit namin may problema, nag-i-store siya ng power. So para mawala yan, kinakailangan i-short circuit ko tong cable na to. Para yung resistor, yung capacitor niya, ma-short circuit at mawala yung power. Let's see what will happen. Yung cable na yan, saka yung cable na yon, magkadugtong sila. So nakakabit sila sa terminal 1, yung terminal na yon. Okay. So right now may voltage ng 12.61. Ayan, bumababa pa. Okay, pag tinanggal ko isa, yan, tinanggal ko muna yan, tapos balik ko ulit. Yan, yung voltage niya. Dapat wala siyang voltage, dapat zero siya. Okay, kaya ako nagkakaroon ng problems. Makita niya may yellow light. So, solve natin. Gagawin natin, short circuit natin siya. Saka short natin. And then, ikakapit ulit natin siya sa isang terminal. Tapos, ilalagay na natin siya doon sa connector niya. Tingnan natin mawala yung yellow na yan. Kinabit na ulit natin siya. Yan na siya. Tingnan natin kung mawala yung yellow line na yan. Pag balik. Yan, tingnan natin. Pag nawala siya, ibig sabihin, solve the problem natin. Okay. Tingnan natin kung ano yung monitoring voltage niya. So, ito, saka itong existing, voltage niya is, teka, hindi natin dahil isang kamay, mahirap pala isang kamay, hirap nagtatrabaho. 13 volts. Okay, so lahat yung tatlo na yun, into 1, 2, 3 na yan, 13 volts. Itong kinabit natin, tingnan natin kung may voltahe. 26 volt, ang taas, no? Okay, so isa lang ibig sabihin nun, dapat palitan natin lahat ng speaker. Hindi pa pwede, masisira yung line natin. So we had no choice but to replace the speaker. Okay, na-pick up ko na yung speaker ko. Dito ako bumili yung speaker, so I bought 10 speakers. So ayun na siya. So one shot speakers. Okay, so pagtas kong pick upin, balik na lang tayo bukas para matapos yung trabaho. Okay?
Dito na ako sa kinakainan ko restaurant. Sarap dito yung Thai fried rice chicken nila. Ayan. Ito order ko. Itong nasa ilalim. Number 80. Okay. Okay, so masarap siya dito. Not with, not special. Okay, day 2. Bumalik ulit tayo dito sa Boys High School. So, sisimulan ulit natin yung pagpapalit ng mga speaker na I did all faulty. So, pag nasolve na natin to, finish na yung trabaho natin. Okay, ito ang this is the last speaker among the 10 speakers that I have replaced. And guess what? Ang nangyari, nung kinakabit ko yung mga speaker one at a time, naghahaming yung mga bago kong kinakabit na speaker. So, ang ginagawa ko, dinidischarge ko muna yung power na nanggagaling sa capacitor. And this one right now is the last speaker, and then I check the power. So I found the resistor. See the resistor, that one? This is a resistor. So I found the resistor, and then discharge ko yung power, kinawit ko yung bagong speaker, and then tinesting ko. Everything's okay. Voltage ko normal na, wala na akong humming ng mga speaker, at wala na yung sudden increase ng power. So solve ko na yung problem. Okay, so natapos ko within 1 hour, but 10 lang naman yung speaker. Tanggal palit lang siya.